Just mag-intay muna tayo ng audience. And then, just in case you figure there is some future, it is kind of a collaboration. I can work with the other presses. Makasaysayang umaga po sa inyong lahat. Wala pa. So, I read whatever I need to Maghihintay lang tayo ng audience, mga kaibigan. Sa mga nanonood po ng mga late. Ayan. Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po, Makasaysayang araw po pala. Kami po ang inyong paboritong DULOWTARD historian. Xiao Chua. Ayan. Alam nyo, nandito po tayo ngayon sa Lhuillier room ng Henry Sy Sr. Hall. Ito yung dating 13th floor na ngayon ay 14th floor na po ng Salle University. No? At narito po tayo sa isang programa ng DLSU History Department. Ginawa namin po natin itong DULOWTARD History Live event. Bakit po? Kasi po gusto nating makilala ninyo ang mga kaguruan na mga kasama namin ni Professor Ibiernas at makita nyo rin kung anong klaseng trabaho yung ginagawa namin. Isa sa pinakamaganda at sabihin na natin na fulfilling sa ginagawa ng isang historiador ay ang paggawa ng mga libro. Pero syempre gusto namin makasama kayo ngayon sa espesyal na araw na ito ng Departamento na mag-aani po ng mga aklat na ginawa ng kanyang mga kaguruan. At dahil maraming nanonood sa atin mula sa ibayong dagat, nabati ho natin si Leia Unidad Bonifacio. Oo. Maraming salamat sa pag-share. Malamang hindi ka kamag-anak ni Bonifacio, pero dahil sinishare mo kami, yung diwa ni Andres Bonifacio pinagpapatuloy mo. So yun, Wi-Fi. Ayan, opo. So, may technical difficulties lang po tayo. Nandyan lang po kayo. Alam po na... Sharon. Sharon Maminta. Ramos, kumusta po kayo, no? Ang mga kaibigan natin, actually nandito kanina si Tara Reyes, si Romel Hernandez, mga kaibigan natin yan. At ang kanilang anak na si Maui. Kunin mo nga si Maui, pabatiin natin, ano? Salamat po sa inyong pagsama sa amin. Ano? Actually, kailangan makita namin kung sino na yung mga nagko-komento ngayon. Mababatiin natin si Maui. Ano? Anyway, marami po salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. Wala. Sige, mamaya kung may pagkakataon tayo, papakita natin si Maui. Ano? So, anyway, ayan si Muchay Santos. Salamat po sa inyong pagsama, no? Sharon Maminta, congrats kina Rina at Lars, Macario Stato, Nikki Seralvo, Piwi Joy, good morning po mga sirs, Benny D. Rasmussen. Salamat po. Actually, pagbukas pa lang natin, 30 na po ang nanonood sa atin. Huwag niyo po kami iiwanan, marami po tayong matututunan sa araw na ito. No? At makakasama niyo at makikilala at makakabanding natin ang ating mga kasama sa Departamento ng Kasaysayan dito sa Salle University. At lagi namin sinasabi ni Vali Biernas, pound per pound. Di ba? Ano yung pound per pound? Pound per pound. The best history department in the Philippines. Kung kasi kita mo naman, ako. Mamaya makikita niyo kung bakit kasi ito kabano. Oo, makikita niyo sila na. Tsaka niyangin mo naman. Huwag naman tayong ganun. Oo, si Piwi Joy, TG Herrera, book launching po. Yes, ito po isang book launching. Jonathan Vivas, Merry Christmas. Oo. Alam mo, pwede natin, alam mo. Oo. Sige. Sa mga kababayan natin nanonood, kung magkakaroon po kayo ng opportunity, bisitahin niyo po itong Henry Sy Sr. Hall. Ganda po ito. Ganda. 15 floors ito ng building, pero from the 6th floor to the 14th floor, yan po library. Yan po library namin. Yes. Mga seminar room, ay mga study rooms. Yung mga study rooms. Meron kaming coffee shop sa loob ng library. May coffee bean doon sa baba. Pagkatapos meron mga artworks dito, may mga collections ng mga dating mga faculty members. At saka nandito yung collection ng Bathalang sa iyo sa Lazara. Yung kanyang collection of papers ay narito. At saka mga Pege Galiaga, sino pa ba? Marami yan. Si Lorenzo Tanyaga. Tawag nito,
yung apo ni Jose Rizal, si Bantu. Si Bantu. Oo, collection ni Bantu. Oo. Actually, ngayong din araw na ito, kasama natin si Ma'am Gemma Cruz Araneta. Pumunta din po siya ngayon, ano? At pwede na natin sabihin, ano? Yung susunod natin na DULOWTARD History Live, no? Kung wala man pong mangyari na, ano, no, na makakapagpigil nito, ay ang atin pong guest sa next DULOWTARD sa December 29. Yan po ibisperas ng araw ni Dr. Jose Rizal. Isang live po na panayam. Itanong niyo po lahat ng gusto niyo itanong kay Miss Gemma Cruz Araneta. Siya po ay grand niece ni Dr. Jose Rizal. At siya po yung first Filipina International Beauty Queen natin. Siya po yung Miss International ng 1964. So, very interesting yung ating topic ngayon. Yun nga. So, pag iba, baka kasi may mga estudyanteng nanonood sa atin. Interesado kayong mag-research dito sa Salle University. Na-allow naman po mga... mag-research, mag-research. Kasi maraming sila makikita dito. Mga libro, mga journals, yun nga, meron tayong mga... Dati kasi ang Lasal ang nag-house ng American Historical Collection. Yung American Historical Collection. Pero may mga naiwan ng mga libro. Tapos meron din dito, actually, itong Philippe Lhuillier na hall. Ito po ay nandun sa tinatawag na European Documentation Center and Research Center. EDRC. Ito po yung regalo ng European Union. Apo. So, may mga documents po kayong makikita dito, mga collections, mga libro, mga artworks, pagkatapos mga memorabilia ng mga sikat na mga alumni ng university, at mga dating mga faculty members. So, it's fully air-conditioned yung library, so from 6th to 14th floor yan. Yes. So, maganda actually mag-research. Very comfortable place to do your research. Kaya in everything. Kaya Sally Chila, Lola B. Oidiles, Jose Perez da Fortoco, Maria Victoria Ito, Oswald Lucero Santos. Minsan, bisitahin niyo po ang Henry Sy Sr. Hall, no, para makita ninyo. At saka, may the flute that was once used by Dr. Jose Rizal. At ilan sa mga memorabilia, may mga maliliit na certificates, no, ay nandito po sa De La Salle University. Ngayon lang kasi kami dahil ito ay official function ng universidad, tsaka ng department. Kaya medyo tutsot namin yung lanyard, tapos pwede na kami medyo konti magsalita. Tungkol sa Lasal. Kasi alam mo naman, di ba? But anyway, yun ang alam mo mahalaga yung gagawin natin. Ikaw, hindi gusto ko tawagin. Tawagin kaya natin yung isa sa mga author ng ating masaya ito. Kasama natin ngayon. Ayan. Kasama natin ngayon si Professor Leloy Claudio. Alam nyo, kahit na hindi sila nag-a-agree ni Van sa Facebook, dito sa Lasal, we are very collegial. Nag-a-upload na ng chan nandito sa Lasal. Political ang disagreements namin ni Leloy. Wala naman, hindi naman nagsusuntukan dito sa departamento. Very political na. That's the best thing about the department is that we can be of different persuasions. In fact, ang dami. Pero, ano sabi niyo? Pound for pound basis? Hindi doon sa pound for pound, hindi nagko-contribute si Leloy. Ito yung payat nito eh. Doon na lang kami sa pound for pound. Pero marami ng librong inilabas itong si Leloy. May trivia lang ako dun sa sinasabi niyo anong laman ng DLSU library. Nabanggit sa akin ng isa sa mga author, si Dr. Jose Victor Torres, na yung first manuscript ng the first Filipino, ni Leon Maria Guerrero, ay andito rin. Ang nangyari kasi dyan, si Bantu, no, na grand niece ni Dr. Jose Rizal, siya po ang nagkolekta. No, hindi actually niece, nephew, grand nephew or nephew. Siya po ay isa sa mga judges, Jose P. Bantu, doon sa tinatawag na Republic Centennial Contest ni Jose Rizal noong 1961. At isa sa mga entries, yung first Filipino. Nananalo. At yun ang pinanalo nila. Na isinulat daw ni Leon Maria Guerrero in like 1-2 months, gano'n, para paspasan. Pero kasi nasa abroad siya ng mga panahon na yun, di ba? Part siya ng diplomatic corps natin. Pero nagsusulat din ng libro. Sumulat ka ng libro tungkol kina Guerrero. Well, hindi si Guerrero, pero yung generasyon nila. Yung generasyon na yun, grabe yung mga bureaucrat natin dati, Papa Siao. Di ba? Isipin mo,
nasa diplomatic corps pero nagsusulat ng libro tungkol kay Rizal. Scholar din. Scholar. Mga scholar bureaucrat. So, ang challenge natin para sa mga bureaucrat natin ngayon, kaya nyo ba magsulat habang naninibihan sa gobyerno? Di ba? Yun ang matindi dyan. Actually, alam mo, connect na natin lahat ng mga pangyayari dito. Nakakatuwa yung di ba? Yung binanggit mo si Leon Maria Guerrero, no? Sumulat nung The First Filipino na biography ni Jose Rizal. Kasama natin dito si Ma'am Gemma na na pamangkin ni Leonie Guerrero. Pero, apo din Ni Jose Rizal. Kasi Lodi, et Palu. Actually, yung mapapansin nyo nga dito sa DLSU, lahat yan ng mga historical figures, yung mga apo nila, mga apo sa tuhod, dito mo makikilala yung mga yan. Kasi karamihan dyan sa mga yan, dito nag-aaral. So, for example, yung apo ni Teodoro Agoncillo, naging estudyante. Talaga? Naging estudyante nila. Ano binigay mong grado? Hindi ko na maalaala, pero may mga gano'n. Pagkatapos, usually mga apo Hindi, nila, sa Saint Benilga yung mga ampatuan. naging estudyante ko. Ngayon naging estudyante kong ampatuan sa ako nakalimutan ko na yung pangalan niya. Basta, estudyante ko siya, Facebook friend ko din, no? Estudyante ko sa Diplomatic and Consular Affairs. Uy, magaling yung mga estudyante ng St. Benil doon sa Diplomatic Affairs, no? Leloy, bago natin ituloy, si Jade Lendel, baka magtampo tayo roon dyan, no? Si Pastor Blue Jeans pa rin, dinaanan ako, hindi ako nabati. Kaya binabati na anak po namin, Brian Mascareñas Lupago, and my mother, Vilma Briones Chua. Ay, nanonood na. Yung libro ni Leloy, yan mga tawag nito, ang kino-cover niya noon in some of the countries most prominent liberals after World War II. So, then si Carlos Garcia, si Salvador Lopez, si Camilo Ucias, di ba, no? Salvador Araneta. Salvador Araneta. Correct. Si Romulo. Si Carlos Romulo. Contemporary halos ni Leon Maria Oo, Guerrero. mga contemporaries ni Leon Maria Guerrero. Marami pang pwede sana na nabanggit na pangalan niya, generasyon na yan, marami matalino niya, kagaya mga paborito ni Van, not necessarily liberal, pero favorite ko si Horacio de la Costa. Horacio de la Costa. Kapanahonan din ng mga yan. Mahilig magsulat ng mga ating generasyon na yan. Si Horacio de la Costa, napakagaling na historiador. Very beautiful yung prose ni de la Costa. Kahit si Teodoro Agoncillo. Na-meet natin, di ba? Nung nandun tayo sa may gateway, yung anak ni Gregorio Saide na si Sonia Saide. Si Sonia Saide. Gregorio Saide writes very beautiful history. Yan inapansin ko yan Kahit anong orientation nila, yung mga historians from the 50s hanggang 70s. At kahit magkakaaway sila, may sensibility sila na pagsusulat na malinaw. Yeah. Kumbaga, the prose sings, di ba? You can do ni Joaquin, you can do Teodoro Agoncillo, magkaaway yung dalawa. Pero, galing nila pareho magsulat. Yun lang sana, yun lang. Kahit na nagdi-disagree yung mga historians, disagree in a very academic manner, disagree intellectually. Intellectual yung disagreements. Na tipong, for example, I don't like liberalism. Mag-i-explain ako in an intellectual fashion why I don't like liberalism. Leno is one of the great defenders of liberalism. Ini-explain niya rin kung bakit yun dinidefend. Pero, yun nga lang nabanggit ko kung saan kami akala nyo lagi kami disagreement, di ba? Meron kami isang common project ni Professor Ilianas, yung pareho kami naniniwala sa East Asian style developmental state na naniniwala kami na yun ang pinaka-importanting modelo para umandar ang ekonomiya ng Pilipinas. Kailangan natin matuto from yung mga neighbors sa atin, Korea, Japan, to some extent Taiwan, to a lesser extent Malaysia. Tama yung to a lesser extent kasi yung Malaysia parang di mo rin maintindihan kung minsan. So yun, so there's a lot to Salle University that yung mga people who are not familiar with the university, hindi nag-aaral dito, walang kamag-anak dito, walang kilala, medyo hindi accurate yung information na nakukuha. Lagi nila sinasabi, mga konyo kaming lahat, di ba? Ilang percent na bang scholar natin ngayon? Hindi, ang 20%. 20%. Weeks in at 20. No.
Hindi siya 20% of the population, kung hindi 20% ng income. So, 20% of income. So, halimbawa, ganito. Hindi kasi lahat ng scholars receive 100% Yes, that's scholarship. true. So, yung iba 50%, yung iba 25%, di ba? No? Yung iba konti lang ang ano. So, ibig sabihin, the number of people, kung yung tao lang ang bibilangin, it's actually more than 20%. Kasi ang commitment, 20% ng income is mapupunta sa scholarship. So, kung naghahati ka, yung iba bibigyan mo ng 50%, di more than 20% Pero in na terms of nakatao. student population, ilan ang Hindi ko alam scholars na. natin? Hindi Mataas din yan. Mataas yan. More than 20% definitely. Kasi ang nangyari dyan, ayan na si Maui, oh. Itinaas yan ni Brother Ricky, isa sa mga nagano niya, nagtaas niya na yan yung target nila noon, 20% na Pero I think last time nung nag-ALDP ako, ALDP is a Training yan. training program for faculty members. Ang sabi nila 17% lang Pero, dati. kaya tandaan nyo mabuti na, in a way, sasabihin nila, mahal yung tuition sa Lasal, and then makikita nyo yung mga facilities at saka yung mga libraries. But also, you see, may social responsibility na magkaroon ng venue yung mga hindi masyadong mayayaman ng mga estudyante pero matatalino na makapag-aral sa Lasal. Yun yung maraming opportunities dito. Kaya kung tutusin, even yung, halimbawa, yung politikahan dito, Leloy, no? I mean, I've taught in other universities, masyado sa iba Parang hindi nagkakaroon ng discourse. Dito, we are allowed to be different, we are allowed to discuss with each other without stabbing each other, no? Yun yung natutuwa ako Intellectual stabbing. Intellectual lang sabi, hindi... At saka kapan. Yun yung kagandahan doon. Hindi sabi mo yun hindi diba? nasa bulungan, hindi nasa bulungan. Oo, hindi yung bulong-bulungan We can face each other and then we can also be collegial. At alam nyo, sa totoo lang, ang isang departamentong walang disagreement, walang development yan. Kasi in disagreement, tumatalas tayong lahat I think kasi wala namang malis doon sa ano Halimbawa, when I attack liberalism, I have no malis towards The people. May malis ako towards the ideology. The ideology. May malis ako towards the ideology. Pero never pa niya sinapak si Sam Chow Chua. Hindi pa, kami nga DULOWTARD, di ba? Kahit nga tulak, hindi pa niya nagawa. Nagkaasaran na kami. Nagkaasaran. Tapos kunwari naasar ako para entertaining sa inyo, di ba? Pero totoo na Sa asar talaga. totoo, I hate you. Sa totoo, si Van naiingit sa akin kasi next term meron akong kasama ko si Shaw magturo ng course. Sabi niya, bakit hindi ako? Hindi naman. Bakit So, hindi ako actually, sa kasama? totoo lang, sawa-sawa na. Sawa-sawa na. Sa great works ba yun? Great works? Binibigay mo na sa akin si Shaw sa Tinitiis ko susunod lang. na termino. Tinitiis ko lang si Xiao kasi nanlilibre yan. Pero kung hindi nanlilibre yan, hindi ko naman. I hate him! So, akin na si Shaw sa Oo, next term. taga. Akin na. Actually, papalitan na po itong show na to. Ang magkasama na dulo, si Leonard. Yellow history na. Ngayon lang, yellow taxis. Hindi, ngayon lang yan. But anyway, yun nga. May mga hinihintay lang tayong mga guests bago tayo magsimula. Pero, mamaya, ikaw, kasi baka hindi mo na ikwento, pero ikukwento mo sa amin. Why did you choose this particular topic? This is your dissertation, di ba? Hindi. This is my dissertation ko about people power. Ayun, ako yung isa. So, ito, kinda just fell into it. Kasi napansin ko wala naman talaga kasaysayan ng liberalismo sa Pilipinas. Wala. Tsaka gusto kong isulat yung kasaysayan yun. Pero gusto kong isulat hindi yung kasaysayan ng Liberal Party. Yes. Hindi lang liberalismo. Iba yun. So yung Iba yun. libro ko actually, wala akong na-discuss ng isang miyembro ng Liberal Party. At isang beses ko lang, I think sa buong libro, nabanggit yung Liberal Party. Kasi gusto ko sabihin na merong liberalismo sa labas ng official parties. Of course, kailangan kilalanin yung role ng Liberal Party sa pagpapalaganap ng liberalismo sa Pilipinas. Pero maraming magaling na liberal, in fact, sana hindi masasahan yung mga taga-Liberal Party, karamihan ng mga magagaling na liberal sa Kasaysayan ng Pilipinas ay hindi miyembro ng Liberal Party, kundi mga independent scholar, kagaya ni na Camino, Salvador Lopez, ganyan. Ang galing, So, pagka tinignan mo itong mga intellectuals, pero they were influential in their field na. Ngayon, parang ang hirap na kasi ang influential ngayon, artista, politiko. Di ba sabi mo nga, history is not written by the victors. It is written by academics. And we rarely win. Kami pinakatalunan, no?
masaya na kami. Ilan ba ang viewers natin ngayon? Meron na tayong 45 viewers na in the present. Masaya na kami. Pero may may singit ko lang. Tawag nito nag-aasaran dati si President Marcos tsaka si Teodoro Agoncillo. Yes. Diba, no? Kasi nung nag-meet daw, si Teodoro Agoncillo ito, kinuwento niya, doon in-interview siya ni Hamlet Ocampo doon sa Talking History. Basahin yun, maanghang ang mga interview doon, maanghang. Sabi niya, no? Sabi daw ni Marcos kay Agoncillo, nung pinatawag niya minsan si Agoncillo sa Malacanang, sabi ni Marcos si Agoncillo, Professor Agoncillo, while you write history, I make history. So doon pala tayo. So inaasar niya. Sabi ni Agoncillo kay Marcos, but Mr. President, history is what I say it is. Kasi siya ang historia ng nagsusulat. At siya ang naging #1 textbook ng napakaraming taon. Di ba? Basahin niyo, merong artikulo yung aking kaibigan dati si Von Totanes. Ay, maganda Pinakita niya kung gaano kalawak yung scope ng history of the Filipino people ni Teodoro Agoncillo. Kasi tanongin niyo mga tatay niyo, mga nanay niyo, yan ano ba ang naging textbook history nila. textbook nila? Siguro yun, kung hindi yung kay Zaidi. Kay Dalawa lang naman yan, di ba? Ayun, teka, break lang tayong konti kasi madami tayong kasama ngayon. Irene Padron, si Alfie Castillo, kala ko late na ako, hindi pa ko, no? Jonathan Dumali. Pabati po si Dr. Arley de la Cruz. Andyan. Si Jonathan, Arley de la Dr. Cruz. Arley, sabi ni Jonathan Dumali, hi daw. Baka estudyante mo ito. Ito, Pastor Blue Jeans pa rin kanina sabi. Maraming salamat po. Part po ako ng katatapos lang na conference sa Philippine Historical Commission at yung walking lecture last Saturday. Very enriching po. Maraming salamat sa experience. Dami ko natutunan. Opo, thank you po for coming in the PHA. Ayan na po. So, Sherazad Vargas, no? Ayan na. Ako exit na po. Magsisimula na po ang ating programa. Thank you, Leloy Claudio, no, sa pagsama sa atin. Napakaganda ng ating usapan, ano? And si Justin Mache, TG Herrera, Alfie Castillo, is that Leloy Claudio? Yes, kasama po natin siya. And Elda Dailo Arsigal. In a few minutes, we're going to start the program for the History Department's Mandala, which is Pag-aani ng mga akda ng mga historiador dito sa Pamantasan de la Salle University. So we'll just prepare for the broadcast. Maghintay lang tayong konti, sandali, at magsisimula na po kami. At kami din po ang magiging mga guro ng palatuntunan. So, babay lang kami, huwag po kayong aalis at mag-start na po ang ating programa ngayong araw. Salamat po. Ian, mabay. Hindi, ganyan. Ganyan lang. Hindi, wala pa naman. Nag-start pa tayo. Dapat next DULOWTARD nyo, economic literacy ban. Hindi nga. Ayan, nagsasuggest. Sandali lang po. Huwag kayong magano, you're still there, we're still here. Hinihintay na namin mag-start yung program. Sandali lang po. Meron pa ko tayong mga hinihintay na ating mga inaasahang mga mao na Pwede ba may pupunta. kulit? Ayan. Si Leloy ay kasama ulit natin. Sige. Matagal ko ng pangarap kasi makasalubong si South Shore, yung kapwa ko, Dilawan. Dilawan, no? Ito no, yung Dilawan History Live. Joke lang. Hindi. Galing sa ating mga fans ni Juan, ha? Oo. But anyway, actually may niluluto kami. Hopefully matuloy yung sa ating January. Just in case. Hindi ko alam kung may plano na siya. Kasi
isa sa mga ano ko din, no? Hindi man pangarap, pero isa sa mga, I will be very much honored to appear I in your am show, very no? much honored to have my fellow DULOWTARD. Yes! Meron ng show sa Rappler yung Pasagan ng Trick. Madalas ako mag-interview ng mga colleagues. Correct, oo. At isang colleague na matagal ko nang nasa wishlist ay si Tito Papa Siao na napakagaling magpaliwanag sa mga religious festivals. So, Correct. dinuluto namin yan. Nahanapan ko na mahirap i-book ito eh. Masyadong busy. Okay lang. Antayin natin yan. Malapit na. Sige, so Lenoy, magsisimula na tayo. Thank you. Sige po. Makasaysayang umaga po sa ating lahat. Ako po si Xiao Chua. Makasaysayang umaga po sa ating lahat. Ako po si Manny Biernas. Kami po ang inyong hosts Para sa umagang ito. for this morning. Welcome po sa ating programa, Mandala, Tinipong ani ng Kaguruan ng Departamento ng Kasaysayan. At para simulan ang ating programa, nais ko pong tawagin si Ginoong Lou Brad Denobili para sa panalangin sa araw na ito. Magsitayo po tayong lahat. Brother din po ito kasi Brad ang pangalan niya. At saka Nobili pa, di ba, no? Ating tandaan na tayo nasa kabanal-banalang harapan ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Among Diyos, Panginoong Banal, kami po ay taus-pusong nagpupuri, naghahandog ng isang panalangin at sumasamba sa iyo. Maraming salamat po dahil tinipon niyo po kami ngayon para sa programang ito upang parangalan ang mga natatanging autor ng Departamento. Isa na naman po itong pagkakataon upang kami ay matuto sa pamamagitan ng mga diskusyon at pagsusuring magaganap ngayon. Bigyan mo po kami ng sapat na lakas at talino upang kami ay aktibong makasunod at makinahon. Para naman sa aming mga natatanging profesor, naway biyayaan mo pa sila ng talas ng isip at lakas ng katawan upang sila ay patuloy na lumikha ng mga obrang magtataguyod ng kaalaman at karunungan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Ang ating panalangin Lasaliano, ipagpapatuloy ko, Panginoon, ang lahat ng aking gagawin alang-alang sa pag-ibig ko sa iyo. San Juan Bautista de la Salle, Jesus, manatili ka sa aming mga puso. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Manatili po tayong nakatayo para sa pambansang awit ng Pilipinas. Wayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa bibig mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyat na ng magiging, sa manlulupi, di ka masisiin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo makaw, may dilagang tulang, awit sa paglayang ginawahan. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitingin. Ang bituin ng araw niya kailan pang ay matigil. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Maaari na po magsiupo ang lahat. Oman, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po ulit sa ating lahat. Welcome sa ating programa ngayong araw na ito. Gaya naman po ng nalalaman, actually, itong programa na ito, ang purpose talaga nito is i-remind, no? I-remind hindi lamang ang miyembro ng Lasallian community, kung hindi ang mundo sa labas ng De La Salle University na ang Departamento ng Kasaysayan dito sa De La Salle University is, as we say, Professor Xiao Chua, pound for pound, the best history department. Pound for pound, kasi kitang-kita nyo naman. Sa aming dalawa pa lang, no? Panalo na kayo. panalo na, no?
panalo naman. Kasi kung kami palang dalawa ni siya, times 2 na kami, so 4 ang equivalent namin dito. Pag nakita nyo pa mamaya, yung mga miyembro ng departamento, makikita nyo kung bakit pang 4, pang... No, but also man, in all fairness to the History Department of Salle University, yun ding production. Well, we're not saying, baka magalit naman yung iba na sabihin best, pero we're probably one of the best in terms of publications din. Dahil marami tayong journal articles na inilalabas, ito po ay marami din aklat mismo. Iba pa yung journal articles, iba yung mismong mga aklat. So, yung productivity kasi ng isang history department ay nakikita doon sa kung paano nagkakaroon ng production ng pagnanaliksik ang ating mga kaguruan. Which is, ito po ay isang, siyempre, lalo na sa mga miyembro ng academic community, alam naman natin lahat na yun ang pinakamahalagang function ng isang professor, no? Yes. Ang mag-produce ng knowledge. At yung knowledge na yon na napoproduce ay isinasamadla, no? Sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga libro o ng mga artikulo, no? And to stress this further, nais ko pong tawagin ang tagapangulo ng Departamento ng Kasaysayan para ibigay ang kanyang mga pagbati. Wala pong iba kundi si Dr. Maria Florina Uiyuswan. Dr. Jasmine Villana, dekana ng Kolehiyo ng Malalayang Sining. Dr. David Jonathan Mayot, Executive Director ng DLSU Publishing House. Kagalang-galang Gemma Cruz Araneta, dating kalihim ng Kagawaran ng Turismo. Narito rin, kasama natin si Brother Inigo Riola, FSC, Pangulo at Principal ng Jaime Hilario Integrated School ng Bagak Bataan, mga kasamang tagapangulo mula sa iba't ibang departamento ng Kolehiyo ng Malalayang Sining, mga research directors, kung may kinatawan ng NBDB, kasamang guro sa Departamento ng Kasaysayan, mga mag-aaral na graduado at di graduado ng departamento, mga panauhin mula sa UP Diliman, PNU, Ateneo de Manila University, NCCA at NHCP. Magandang umaga sa ating lahat. Mainit ko kayo na tinatanggap sa aming pamantasan. Ikinagagalak ko na kayo ay narito para makiisa sa pagdiriwang at taos-pusong pagpapasalamat sa pagkakataong ito na mapahalagahan ng obra ng Kaguruan. Nung binala ko ang gawain ito, nagtanong ako dun sa tinuturing namin na tatalino ng departamento, bukod sa babaylan, si Lars Ubaldo, bigyan mo nga ako ng isang salita. Sa alin mang wika sa Pilipinas na katumbas o salin ng bountiful harvest. At tumugon siya na pwedeng isaalang-alang ang salitang mandala na tumutukoy sa bunto ng ginapas na palay na hindi pa ginigiik o tine-pressure. At dito na nga nagsimula ang ideya ng tema ng Paglulunsad-Aklat ngayong araw, Tinipong ani ng Kaguruan. Palagay ko hindi maitatanggi na tunay na masagana ang ani ng Departamento ng Kasaysayan. 6 na aklat na akda ng 5 miyembro ng Kaguruan. 4 sa mga ito ay may petsang 2016 nung inimbag, pero inilabas ngayong unang hati ng kasalukuyang taon. Samantala, 2 naman ang lumabas ngayong taon, noong Mayo at nitong Nobyembre. Iba't iba ang mga pinagtuunang paksa ng bawat isang aklat. Bagay na maririnig pa natin, sana, maya-maya, sa pagpapahalaga sa mga ito. Dagdag pa, palagay ko napaka-interesante ng mga kwento sa likod ng bawat aklat. Halimbawa, isa sa mga aklat ni Dr. Vic Torres ay nagwagi sa katatapos lamang na National Book Award para sa kategoryang Essays in English. Samantalang ang aming aklat naman ni Dr. Ubaldo ay nagkamit ng grant mula sa NBDB noong 2012 at 2013 para mabuo ang manuskrito. Tiyak na maririnig pa natin ang mga salaysay na ito hinggil sa bawat aklat sa punto kung kailan magkakaroon ng maikling tugon ang bawat autor. Kaya't inaanyayahan ko kayong tunghayan ang presentasyon ng mga aklat ng Kaguruan.
Muli, mga Ginoo, binibini kung masyadong formal o madlang people, pinagmamalaki ko, kami po ang Departamento ng Kasaysayan. Magandang umaga. Maraming salamat po, Dr. Aurelius Juan. No? Kami po ang Departamento ng Kasaysayan ng Pamantasang de la Salle ng Maynila. At syempre, kasama ng Kaguruan, proud na proud din po ang Sosyedad de Historia na kasama ho natin ngayon. Ano? Palapakan nyo naman ang ating sosyedad. Ano? Dahil sila ay narito rin kasama natin. Ano? Mga estudyante po sila ng mga pinagpipitagan ng profesor na kasama natin ngayon. So ngayon po, tinatawagan ko po upang bigyan tayo ng pambuad na pananalita ang dekana ng Kolehiyo ng Malalayang Sining, College of Liberal Arts, si Dr. Jasmine Villana. Magandang umaga po. Maraming salamat. Dr. David Bayot, thank you very much. Magandang umaga mga kasamahan sa Departamento ng Filipino. Kasama ako At mga panahon. Kasaysayan. Tingin mo, nagkamali pa. Mga panauhin at mga kaibigan, magandang umaga po. Labis kong ikinagagalak na maging bahagi ng pagtitipong ito, isang masayang pagdiriwang ng tagumpay ng Departamento ng Kasaysayan. Pagbati sa lahat ng mga bumubuo sa Departamento, sa inyong pinuno na si Dr. Dina Aurelius Juan, sa DLSU Publishing House, at higit sa lahat sa mga autor ng mga aklat na inilulunsad sa pagtitipong ito. Dr. Jose Victor Torres, Dr. Marlon De Lupio, Dr. Lars Raymond Ubaldo, Dr. Lisandro Elias Leloy Claudio, at Dr. Maria Florina Aurelius Juan. Congratulations. History as a discipline and field of intellectual practice has been critical in shaping what we know of ourselves, who we are, how we have grappled with the great and small events that we have gone through, how we have survived life-threatening challenges, and so on. Historical writing has also been incessant and notorious in defining and constructing ideas and practices that pertain to what is acceptable, what is knowable, or what can be thought and said. And as a consequence, there are what Michel Foucault, for instance, calls subjugated knowledges. In other words, history as a practice of writing and construction has been complicit in the subjugation of knowledge and has long reigned supreme in making things appear or disappear. Before the practice of salvaging or making things disappear, desaparecido, in the Philippines, we see this at work today still in contemporary history, such that concerned voices speak of the revision of history or a debilitating forgetfulness of wrongs and injustices committed in the past. But there is a different version of historical writing that serves as a counterposing radical practice, and this version is what we see today in the works being launched. I would call this kind of writing performative historiography because it enables or does what it seeks to accomplish. It jolts us into thinking differently. It ruptures what we know. It makes things appear from out of the darkness. In many ways, it stops time itself, so it can turn around or bend it, or we can decolonize it and make it serve the purposes of freedom. I have not had the chance to read any of the books, but going by the titles and descriptions, I am certain I am in good company, in a company of historians
who speak the language of freedom, who strive to bring visibility to those that have been disappeared by the tyranny of the dominant and the powerful, or simply by our inattention to the dynamics of history, to the dynamics of power and the politics of the production of knowledge. Having said so, it's a time to celebrate the Department of History, celebrate the authors, celebrate the great accomplishment of the DLSU Publishing House as well, and the works which are being presented to us this morning. Congratulations. Maraming salamat po kay sa aming dekana, Dr. Jasmine Villana, para sa kanyang pabungad na pananalita. Susunod na bahagi ng ating palatuntunan ay ang presentasyon ng mga aklat. No? Tinatawagan po namin ang director ng DLSU Publishing House, si Dr. David Jonathan Y. Bayot, para sa presentation ng mga aklat sa mga authors. Sir? Dean Jasmine Liana, Dr. Rina Aurelios, Secretary Gemma Cruz Araneta, worthy authors, my esteemed, if not particularly beloved colleagues of DLSU, before I perform the official act of presenting the first copies of the 6 books we are celebrating today to their respective and respected authors, allow me to tell you briefly what a happy event this is for me as the publisher of DLSU Publishing House. I'm very much delighted by this partnership with the History Department on this event of significance. Other than the fact that this is the first time that the press office has collaborated with the department here at DLSU for a book launching event, another source of delight is the chance to meet a very different history department from the one I have held in mind over the years. I'm in fact surprised to get acquainted with a different set of constituents comprising the history department currently, other than Rina Aurelios, with whom I have worked with in this book, and Vic Torres, who persistently refused to work with DLSU. The other 4 authors are in a way strangers now turned acquaintances, friends to me today. Speaking of history, I don't know what have I not been doing right lately that I would be asked by younger colleagues and students bizarre historical questions like, what was TAF like during your time, sir? I don't know what does that mean. Did it look better without the LR team? Who were the prominent personalities of various departments in the 70s? In the area of history, I would be asked about Marcelino Foronda Jr. and Aurelio Calderon. The most surreal question, of course, was how was it like to be in the class of Ariston Estrada and Waldo Perfecto? Let me take the chance in this historical launch to set the archival record straight. Once and for all, in 1987, when I came in as a freshman, that was a good term then, the LRT was already in place and functional, unlike now. I first encountered Aurelio Calderon in an obituary delivered by Brother Andrew Gonzalez in Calderon's honor, later published in DLSU Dialogue 1984. I never got a chance to attend the class of Mars Foronda, although he was very much around when I was already fooling around as a young faculty in 1990. I had the fortune of reading his lecture on oral history, and in hindsight, I think it's a very good thing. Now, to this part, regarding Waldo Perfecto and Ariston Estrada, let me state in no uncertain terms that when I first met them at DLSU, they were already literally seminar rooms. So much for my romance with history. Here's the second reason why I consider it a pleasure to be here, enacting the publisher's role of presenting first copies of books to their authors. Since I assumed the publisher's post in 2012, I have had some Armageddon encounters with a number of authors who would appear in the office as if they just came straight from hell.
They acted like hell, but now I was told I'm live on FB. I'm supposed to say they look like hell, but no, I'm taking that word back. Happily, this time around, the scenario is starkly different. Rina has been a joy to work with, although I'm sorry that locusts are not exactly my favorite subjects. And having said that, I'm indeed happy to conjecture that the other 5 authors in today's launch are some of the nicest people to collaborate with, and I'm quite convinced about that, especially since I didn't have to work with them in the first place in order to stand here as a publisher claiming the harvest of this morning's launch. And it is on this note of joy and opportunism that I now proceed to present the first copies to the authors. For this, I'd like to call in the Dean to help me present the books to the authors. Dr. Jasmine Liana. So for archival reason, let me first call on stage Dr. Vic Torres. Dr. Jose Victor Z. Torres, author of To the People Sitting in the Darkness and the Camino Lhuillier. Dr. Marlon Dilupio for Dr. Lars Raymond Ubaldo for Mun-udi. Dr. Lisandro Elias E. Claudio for Liberalism and the Post-Colony. Now let me call on the author of the best book of the year of this place, Dr. Maria Florina Aurelius I. Kasaysayan at Lhuillier. Picture, I guess. Yes. Ready, everybody? Big smile. One more. Okay, thank you. Congratulations. Dr. Torres, medyo maiwan ka na Dr. Torres. Okay. Bibigyan po natin ngayon ng pagkakataon ang ating mga distinguished at award-winning ng mga authors na magsalita ng content bilang tugon sa pagpaparangal na ito. So sisimulan po natin sa ating National Book Awardee, siyempre, no? Kailan ka ba manlilibre? Dr. Jose Victor Z. Torres. Magandang umaga po. Maghapon. Magandang umaga po sa ating lahat. Una-una lang, humihingi po ako ng pasensya at medyo na-late ako sa pagdating. Hindi ko akalain na ganun pala kasi pang EDSA ngayon. Hindi gumagalaw ang traffic. Naipit kami sa may Cavite. At pangalawa, maraming salamat po sa inyong pagdalo dito sa book launch na ito. Maraming salamat Dr. Aurelius I at sa UST Publishing House, sa aking may bahay, nandito siya ngayon. No? Joke yun, kasi nakakalimutan ko parati siyang batiin. At
sa aking mga naging estudyante sa Departamento ng Kasaysayan, ang pagsusulat ng libro ay isang malaking trabaho para sa akin. At ito'y hindi lang dahil sa gusto namin mag-publish, dahil mapopromote ka pag na-publish, na kung hindi, ito yung pagkalalaganap ng impormasyon, lalo na sa impormasyon ng ating kasaysayan ng ating bayan. At tuwing nagsusulat ako tungkol sa ating kasaysayan, ang kwento na parang pumapasok sa aking isip, no? Yung pagkikwento ng istorya ng ating bayan. At dito sa aking dalawang aklat na koleksyon ng aking mga essays at articles na lumabas at pinresent sa ilang mga komperensya, ay ina-address sana yung mga nakakalimutan kwento. Yung to the people sitting in darkness, no, ay tinaguri kong mga footnotes in history kasi ito yung mga bahagi ng kasaysayan na hindi na didiskusyon. No? At yung Camino to Freedom ay mga artikulo ko na lumabas sa mga popular na magazines, sa Metro Magazine, mga Philippine Daily Mirror, na hopefully may natututunan ang mga pangkaraniwang magbabasa ng ating kasaysayan. Ito pa lang ang lumalabas sa aking napoproduce ko ngayong taon, no? Kasi medyo nabigbig tayo sa pag-aaral, sa pagtuturo, no? Hopefully next year, no? Nakasapatikan ako ngayon. At gusto ko lang sabihin na nakatapos ako ng 3 libro so far. Ang una ay inedit ko yung gawa ni Carlos Quirino. 2 years from now is the 150th anniversary, birth anniversary of Emilio Aguinaldo. And matatapos na namin yung biography, yung isang biography ni Emilio Aguinaldo. Ang pangalawa ay isang pang biography. At ang pangatlo ay yung publication uli ng aking unang nanalong National Book Award na libro, yung Siyudad Morada, yung tungkol sa kasaysayan ng Intramuros. Hopefully may labas ito this coming April. No? Kaya ngayon sasabihin ko lang, sana ma-enjoy nyo yung aklat na pinabish ngayong taon at hopefully tangkilikin ninyo yung aking sale stock na. No? Tangkilikin ninyo yung tatlong libro hopefully na lalabas sa susunod na taon. Muli, maraming salamat po. Magandang umaga. Maraming pong salamat, Dr. Torres. Bilang karagdagan doon sa nabanggit na ni Dr. Torres, bilang isang historyador at playwright, nanalo na siya ng Palangka Award din noon. And this is not also the first time that he won the National Book Award. He won it in 2005. No? At siya, of course, assistant director siya para sa kasaysayan at drama ng Bienvenido Santos Center for Creative Writing sa DLSU. Kaya talagang very productive si Dr. Torres. Yung susunod naman po na aklat ay disertasyon po sa Universidad ng Pilipinas nung nagdodoktorado sa kasaysayan ang ating colleague, at ito po ay nanalo sa Gawad Julian Cruz Balmaceda, no? Na yung unang-una, no? I think 3 taon na din gaganapin ito. Sa January magkakaroon ulit kami ng actually isa ko sa judges, pero in all fairness unanimous po kami sa pagpili sa ating colleague, si Dr. Marlon S. De Lupio, dun sa akda niya tungkol sa Sakdal. So, hindi ko na patatagalin para po sa kanyang response sa kanyang akda na Tulang, Sakdal, Aral at Diwa ng Sakdalismo. Tinatawagan ko po si Dr. Marlon S. De Lupio. Magandang tanghali po sa ating lahat. Dean, magandang tanghali po. Dr. Bayot, mga kasama po sa Departamento po ng Kasaysayan, mga mag-aaral at mga bisita. Ang aklat po ay naglalaman ng 160 pula. So,
pipili sana ako ng ibabahagi, pero ang pinakamaganda siguro ay may sinabing kataga po ang isang sakdalista noong 1930 at sinabi lang niya ay Diyos at kasaysayan. Diyos at kasaysayan. Bakit po gano'n? No? Kadalasan, pag binabalikan po natin ang kasaysayan, kung saan po sila nagbigay po ng bahagi, pinaparatangan po silang panggulo, rebelde. Hindi po maganda ang pagtingin po sa kanila. Ngunit no, sa mga huling sandali po, no, bago po sila tuluyang mawala no, sa ating gulita, nagsabi lang po sila ng isang simpleng kataga, Diyos at kasaysayan. Dahil sa ano po, no, sa pagsusulat po ng aklat, ay nabigyan ko po ng hustisya ang kanilang mga alaala. No? Diyos at kasaysayan ang makakapaghusga lang po sa atin. At yun nga po ang aking ginawa. Binigyan ko po sila ng hustisya at binigyan ko po sila ng paghuhusga. At marahil po, sana po ay maibigan niyo po na tama po si Xiao. Ito po ay produkto ng aking disertasyon. Ayoko na pong balikan kasi po ito po ay traumatic po sa akin. So sana po sa paglulunsad po na to, ito na po ang huli. No? Ang huling makikita ang aklat na ito na magbibigay po ng panibagong hamon naman po sa akin na gumawa pa po ng susunod. No? At sana po ma-appreciate nyo po ang mga tula at ang mga pag-aanalisa na ibinigay po sa aklat. Again po, ang title po ay Sakdal, Aral at Diwa ng Sakdalismo. Maraming salamat. Buhay. Maraming salamat, Dr. Marlon S. Delupio. Tila nabanggit ni Professor Xiao Chua na nagwagi din kamakailan si Dr. Delupio bilang ng Young Historians. Young Historians din pala, isa pa yun. Kaya parati namin pinagmamalakyan na ang aming mga colleagues sa History Department ay mga award-winning na mga colleagues yan. Na? Okay. Ang susunod naman po na author na magbibigay ng kanyang tugon ay matagal ko ng kaibigan ito no? Mas 20 years ko na to siyang kaibigan. Isa sa mga pinakamalalim mag-isip sa mga Tatalino. Terrible, no? Tatalino ito tatalino, no? Sobrang lalim ng kanyang pag-isip, hindi mo malaman kung nagpapatawa ito o talagang kung talagang may banat yung mga hirit sa iyo, no? Ang kanyang libro na pinamagatang Mun-udi, ang panday na ifugaw bilang tagapag-ingat ng taal na kaalaman ay should be appreciated by people who read it kasi hindi ganun karami nagsusulat tungkol sa mga grupong etniko at mga lugar na sa labas ng Metro Manila. Kaya nga, di ba, nagre-reklamo ang mga kababayan natin ang masyadong Manila-centric ang ating kasaysayan. So, ito po ang tugon ng Departamento ng Kasaysayan ng Salle University sa mga reklamo ng mga tao tungkol sa Manila-centrism ng ating kasaysayan. So, hindi ko na patatagalin. No? Tinatawagan ko po aking mabuting kaibigan, Dr. Lars Raymond C. Ubaldo. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa ating mga panauhin. Salamat sa pagdalo sa paglulunsad ng aming mga aklat. Kinararangal ko po ng aklat na ito ang kauna-unahang akda sa wikang Filipino na inilimbag ng University of the Philippines, Baguio, Center for Cordillera Studies. Nakahasila na ilimbag sapagkat ito ay tungkol sa mga ifugaw. Napakahalaga, no? Kahit yung cover, napaka-symbolic po nito sapagkat ang kulay na pulang ito ay hindi nyo makikita sa Pantone. Ito po ang ifugaw red. Ito ang kulay pula ng mga ifugaw. Babasahin ko lamang ang maikling bahagi ng akda. Nagsilbing lunsaran ng pananaliksik na ito ang udi. Ang batong nagsisilbing martilyo ng mga panday na ifugaw. Sa isang panahon sa kasaysayan ng pag-unlad ng teknika ng pagpapanday, ang udi ay matigas na batong kinukuha ng mga mun-udi sa ilog ng hapaw upang gamitin sa kanilang mga panday. Nagsilbi itong panghugis ang pinainitang bakal na pinupuktok hanggang makalika ng iba't ibang gamit gaya ng itak, sibat,
kutsilong pang-ani ng palay at iba pa. Maingat na pinipili ng mga panday ang kanilang udi upang pakinabangan ito ng pangmatagalan. At katulad ng pag-iingat sa udi, sa matagal na panahon ay naingatan din ng mga ifugaw ang kanilang minanang kaalaman at kasanayan na patuloy na pinagyayaman at pinahahalagahan hanggang sa kasalukuyan. Dahil sa importanteng kontribusyon ng mga panday sa pamumuhay ng mga ifugaw, kinikilala silang importanteng haligi ng kanilang pamayanan. Sana po ay pahalagahan ng marami ang kaalaman na ito. Ito ay sabi ng isang nag-review ng aklat, sabi niya hindi naman ito tungkol lamang sa hindi lamang ito historical ethnography ng pagpapanday. Ito ay bahagi rin ng kasaysayang intelektual. So, bahagi ng kalipunan ng mga intelektual ng Pilipino ang mga panday. Muli, maraming salamat po at inaanyayahan ko kayo na hindi lamang tangkilikin ang aking aklat, kundi ang lahat ng aklat na naririto. Bagamat yung akin po ay limitado lang ang kopya, masarap pong umakyat sa Baguio. Isabay ninyo sa inyong pagbabakasyon ang pagdalaw sa Museo Cordillera at maaari kayong bumili doon ng mga sipi. Magandang umaga po. Maraming po salamat, Dr. Lars Raymond Ubaldo. So, yung susunod po natin na author ay nagtuturo, of course, sa DLSU at nagsusulat ng isang regular column at nagbibilag for Rappler. Yung pangalan ng show niya, yun yung pangalan ng isa sa mga nauna niyang aklat, yung Basagan ng Trip. No? At natapos niya yung aklat na ito, doon siya ay researcher at visiting assistant professor sa Center for Southeast Asian Studies sa Kyoto University. Matapos niyang maisulat at mailathala yung kanyang disertasyon, no, na yung Taming People's Power. So, tinatawagan ko po upang magsalita ukol sa aklat na Liberalism in the Post-Colony, Thinking the State in 20th Century Philippines, si Dr. Lisandro Elias Leloy Claudio. Magandang tanghali. Thank you very much, Xiao, for that introduction. At unang-una, gusto kong pasalamatan yung Departamento ng History. Ako yung ng Kasaysayan. Ako yung pinakabatang, ako yung US recruit ng department. So maraming salamat. Gagamitin ko, tama ba? Kung US recruit, at least sa full time. So gagamitin ko sana itong pagkakataon na ito para pasalamatan lahat ng mga colleagues ko sa department, lalo na yung aming chair, si Dr. Florina Orillos Juan. Thank you sa pagtanggap. At saka yung aming previous acting chair, si Dr. Fernie Santiago. Gusto ko ring i-share that I'm very happy to share the stage with yung mga co-authors, si Sir Vic, Sir Lars, Dr. Delupio, Dr. Aurelius Juan, tama ba? Nakuha ko lahat. Maraming salamat. Isang karangalan to share the stage with you. Of course, I have to acknowledge yung publishers ng libro. The book has medyo magulo yung publishing history ng libro. 3 publishers, 3 distributors, National University of Singapore Press, Kyoto University Press, and Ateneo de Manila University Press. Atinista nga pala ako. Galing akong Carlos P. Romulo and the educator Salvador P. Lopez. Sinulat ko po itong libro to dahil akala ko may research gap. There was no history of liberalism in the 20th century in the Philippines. So when I started it, yun lang, research gap lang. But no sooner had I put down no sooner had I printed the first copy of the manuscript for me to edit, na-elect po si Rodrigo Duterte as President of the Philippines, and suddenly the book was no longer a history of Philippine liberalism. It had to be, by virtue of the topic and the circumstances, a defense of Philippine liberalism at a time when liberalism is undergoing significant challenge. So from merely an intellectual exercise, I think it became more of a kind of moral and political commitment for me. So that's the book, and really it's not so much about it's about the people, but it's also about the ideas that shape the 20th century in the Philippines. So maraming salamat po ulit sa aking mga colleagues sa College of Liberal Arts and also sa DLSU Publishing House for helping us launch this book. Thank you very much. Maraming salamat, Dr. Claudio. Dr. Claudio ay nag-aral sa Ateneo at nagturo sa Ateneo bago lumipat dito sa
de La Salle University, ang mga tawag sa kanya, mga taong natauhan. Na people who came to their senses. Yan ang tawag sa okay. Subangan chow Eh, kasama yun. Okay. Ang ating pong panlima, last but not least, na author is another good friend of mine. Kaklase ko talaga to nung college. Siya ang kauna-unahan. Kasi ako ay economics major, di mo ako history major originally. Siya ang kauna-unahang history major na nakilala ko sa tanang buhay ko. No? And siya din ang dahilan kaya may trabaho pa ako. Kasi it's not what you know, but who you know. Diba, no? Hanapin niyo yung mga classmates niyo, magbibigay ng trabaho yun sa inyo. No? Isa siya sa siya of course, Dr. Maria Florina Aurelius Juan, is not just our department chair, but she is the foremost environmental historian in the country. No? At ang kanyang libro, Kasaysayan at nabubulol ako, nabubuyoy, pasensya na po, at Vulnerabilidad, ang lipunang Pilipino sa harap ng pananalanta ng Pesteng Balang 1569 to 1949. So dapat ikaw ang nagano dito, hirap na hirap ako basahin. No? At hindi ko na patatagalin ang aking paghihirap. Natawagan ko po ang aming department chair, Dr. Maria Florina Aurelius Juan. Magandang tanghali po ulit sa ating lahat. For some reason, tuwing pakikiusapan ko na mag-Master of Ceremony si Van, hindi niya lagi mabigkas ang pangalan ko. Pero pinagmamalaki niya na napakatagal na ng aming pagkakaibigan mula sa UP din naman. Muli, natutuwa ako na makasama kayong lahat sa napaka-importante na kaganapan na ito. At bilang tugon sa Paglulunsad-Aklat na ito, buong pakumbaba kong ipinaparating kung gaano ako kasaya sa wakas na ilimbag na ang aklat na ito, na sa palagay ko isang maliit na ambag sa larangan ng kasaysayang pangkapaligiran at historical disaster studies, isang pambihirang larangan sa disiplina ng kasaysayan na aking pinagkainteresan. So sana kahit papano talaga magkaroon ng natatanging ambag sa disiplina na yan, yung pagkakalimbag ng aklat. Ikalawa, nalulugod ako na sa pamamagitan nito, makahikayat ng mga mag-aaral at eskolar ng kasaysayan na magsikap sumulat ng mga paksang gumagamit ng mga kaugnay na disiplina. So yung lapit na multidisiplinaryo o interdisiplinaryo, yan ang uso ngayon sa Lasal. Hindi lang sa agham panlipunan, kundi pati na rin sa natural at yung applied na agham. Gaya ng binanggit ni Dr. Delupio, ito ay disertasyon, bunga ng aking disertasyon din. At matagal na panahon na nag-aral ng ibang kaugnay na disiplina, partikular na ang entomology, upang lalo ko pa na maintindihan kung paano ang isang insekto, o sa words ni Leloy ay peste, kung paano ito nagkaroon ng epekto sa lipunang Pilipino. Tiningnan ko rin yung isang area sa historical disaster studies, yung tinatawag na vulnerability, at ini-apply ko dun sa aklat. Vulnerability, hindi dahil sila ay sa wikang Ingles at the wrong place, at the wrong time, pero merong mga iba't ibang salik na humubog dun sa kanilang vulnerability, dun sa isang sa pagsalakay ng peste kagaya ng balang. Ikatlo, nais kong kilalanin ang mga institusyon na instrumental sa pagbubuo ng pag-aaral. Nabanggit ko na kanina ang NBDB. Noong unang taon na inilunsad nila yung grant para mag-develop ng manuscript noong 2012, ay isa ako sa mga nagwagi sa kategorya ng environment. Sana narito yung kasama ko na nagwagi pero na-delay ang flight mula sa Bangkok. Siya naman nagwagi sa kategorya ng medisina.
Pinagmamalaki ko rin na ang obra na ito ay nagwagi ng isa sa mga Young Historians Prize ng National Commission for Culture and the Arts para sa taong 2012. At syempre, hindi ko pwedeng malimutan ang tulong ng Salle University Publishing House, partikular si Dr. David Bayot, Dr. Rowie Madula, ang aking copy editor, Joanne Castañares, Riddick Recoteur, Rafe, at si J.M. Cabantog. Muli, gusto kong parating ang taus-pusong pasasalamat sa aking mga profesor na nagmulat at gumabay sa akin sa napiling landas ko na ito sa larangan ng kasaysayan, lalo na sa aking tagapayo, Dr. Maria Luisa T. Camagay, at isang napakabuting profesor, kaibigan at kumpare, J.C. Gayard mula sa University of Auckland, na siyang naghikayat sa akin na tingnan at mag-aral patungkol sa mga usapin na may kaugnayan sa vulnerabilidad. Gayon din ang mga mabubuting kaibigan ng aking mga kasamang guro sa Departamento ng Kasaysayan ng UP Diliman, ng Ateneo, kasi nagturo na rin po ako doon, ng Saint Scholastica. Ngayon kapiling na natin siya, si Noy Makapinlak. Lahat ng mga kasamang profesor na ito ay buong puso na naggawad ng kanilang tulong. Ganun din sa aking mga mabubuting kaibigan na narito ngayon, at sa aking pamilya, narito po ang aking kabiyak, sa suportang ipinagkaloob noong sinasaliksik, isinusulat at isinasaaklat ko ang pag-aaral. Maraming salamat po. Maraming po salamat, Ma'am Florina Aurelius Juan. Ngayon noon, by the way, hindi ko kanina ko pa hindi nakakalimutan sabihin. Nabatiin po ang ating mga nanonood sa ating live stream sa DULOWTARD History Live. Thank you po. At meron pa rin mga nag-stay sa ating broadcast. At sana po, mamaya babalik ko kami. Pag natapos yung programa, may mga interview pa tayo at babatiin po namin kayo. Okay, so simulan na natin yung pagbibigay ng mga tinatawag na pagpapahalaga sa aklat na ibibigay ng piling mga bahagi ng ating departamento. Tinatawagan ko po ang dating tagapangulo ng Departamento ng Kasaysayan, Pamantasang de la Salle, Maynila, Dr. Fernando A. Santiago Jr. Magandang tanghali, Jose, sa ating lahat. Ako po ay naatasan na magpahalaga sa mga libro na naihimbag sa wikang Ingles. Hinuyata that he says you usually find in the footnotes. But while they may be mere footnotes, Dr. Torres shows us that they can nonetheless inform, entertain, clarify, and illuminate. As Dr. Torres shows us in his books, even tidbits of the past can serve as a powerful means to highlight Filipino history and culture. And the significance of his work was recognized when it was granted the National Book Award for Essays in English. In his other work, Dr. Torres, A Better Knowledge of Ourselves. Now, Dr. Lisandro Claudio, in his work, Liberalism and the Post-Colony, Thinking the State in 20th Century Philippines, explains how liberal thought served as the grammar of 20th century Filipino democracy. By infiltrating the minds of Camilo Osias, Salvador Araneta, Carlos P. Romulo, Salvador Lopez, and Rita Estrada, Dr. Claudio provides a view of the intellectual landscape of a part of the 20th century. His book is a contribution not only to the history of liberal thought in the Philippines, it is also a significant introduction to a less discussed intellectual tradition. It is therefore a much needed volume in Philippine intellectual history.
Our respected colleagues, Dr. Torres and Dr. Claudio, have produced works that the History Department can truly be proud of. May they realize that they are much appreciated and respected. May they also inspire others to keep on pursuing the truth in the service of their country as they have done in their works. Thank you very much. Natawagan naman natin ang pangalawang kasama natin sa departamento na magbibigay din ng kanyang pagpapahalaga sa iba pang mga aklat na nabanggit dito. Isang historyador at isang pilosopo, pero bukod sa pagiging pilosopo at historyador, siguro mas nakikilala siya ngayon bilang ama ni Maui, no? Si Dr. Jose Romel Hernandez. Mabuhay. Namin si Maui. Oo. Si Maui ang magdadalita dapat dito. Okay na sa Isipan ng Mandala na nakapuok sa Timog Silangang Asya. Nangangahulugan ito ng bungkos ng mga inaning palay at ng pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao at kanilang komunidad upang nagkakaisa nilang mapagsikapang iluwal at panatilihin ng kaginhawaan. Ang kupito sa ating gawain ngayon, mapapansin ng mga akdang mula sa ating mga historyador ay resulta ng mga pag-uugnayang tulad ng mandala. Tanda ang bawat isang akda ng kaginhawahang inuluwal ng pagkakaisa at pakikipagkapwa. 3 aklat ang iniatas sa aking pahalagahan mesa sa opisina. So, dahil nasa likod niya ako yung aking mesa. Ang aklat ni Dr. Philippe na tumatalakay sa mga tula mula sa pahina ng pahayagang Sakdal. Sumasakop ang 3 akda sa 3 malalaking panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Nasa Mun-udi ang sinaunang kaalamang bayan sa pagpapanday na bagamat masasabing nagsimula pa sa panahong metal sa Pilipinas, ay patuloy namang umiiral hanggang sa kasalukuyan. Mahusay na naipakita ni Dr. Ubaldo, kumpare ko at ninong ni Maui, ang pagkakaugat nito. Nasa aklat namang kasaysayan at vulnerabilidad, ang mga mamamayang kailanmay hindi pumayag na malupig ng kalikasan. Hindi lamang gumagalaw ang tao sa kalikasan, kalikasan ang nagpapabago at patuloy na humahamon sa kanyang kakayahan. Malawak ang pagtanaw ng aklat. Nakaugat ito sa kalinangang bayan, hindi lamang ng Pilipinas, kundi sa malawak na pabihas ng sumilang sa silangan at kanluran. Nagbabanggaan sa akda ang kalikasan at bayan. Nagbabago o nababago ng kalikasan ng bayan at nababago rin ng bayan ang kalikasan. Handa niyang talunin ang mga salot, peste man o sakit. Nahulugan ito ng isang maayos na lipunan, mura ang bilihin, walang graft and corruption, at wala rin ng ibang mga bagay na nakikita natin sa kasalukuyan bilang sanhi ng lahat ng ating kasawian. Subalit malinaw ang paliwanag ni Papa Marlon. Mahirap, mahirap ang panahon iyon at pinag-iigting pa ng mga Amerikano at mga kapanalig nilang Pilipino. Sa gitna ng lahat ay isinilang ang kilusang Sakdal na naghayag ng saloobin ng nakararami sa kanyang pahayagan. Sa mga tula at panitik, ibinulalas ng bayan ang kanyang mga puna at mga nais makamit sa gitna ng lahat ng pagsasantabi at akusasyong sila'y mga baliw lamang. Marahil napakahalaga ng paglalabas ng mga akdang ito. Hindi lamang nito ipinapakita ang ginawa ng ating mga ninuno. Ipinapahayag din ito sa bawat isa sa atin kung paano nating pinapahalagahan ang ating mga sarili. Matatagpuan natin sa mga akda ang isang matamis na awit ng ibong Adarna. Isang lunas sa taong may malubhang sakit, sa isang bayang malubha ang sakit.
Maraming salamat. Nalalapit na ho ang pagtatapos ng ating programa, pero panaalalahanan po ang lahat ng bahagi ng departamento na pag natapos ho yung ating pangwakas na pananalita at nakabati na tayo ng paalam sa ating programa, ay inaayahan po ang mga bahagi ng departamento na tumungo dito para sa isang group picture taking mamaya. Okay? So, yun yung official family picture natin bilang isang departamento. Okay. So ngayon po, tinatawagan ko po ang assistant chair ng ating departamento sa kanyang pangwakas na pananalita. Wala ko iba kundi si Dr. Arley Rosdi de la Cruz. Dr. Jasmine Biana, Dr. David Jonathan Bayot, mga miyembro ng Kaguruan ng Departamento ng Kasaysayan, ating mga mag-aaral sa history majors, ating mga panauhin, magandang tanghali po sa ating lahat. Una po sa lahat ay nais ko po pasalamatan ang ating mga administrador, mga faculty ng Department of History, ang ating mga mag-aaral at ang ating mga panauhin na nagpunta ngayong araw na ito at nakiisa sa programa at sabi nga ni Dean ay selebrasyon ng Departamento ng Kasaysayan sa isang napakahalagang araw na ito. Bukod sa paggunita ng Kapaskuhan, may dalawa pang mahalagang rason ng pagdiriwang sa araw na ito ang History Department. Una ay ang ating nasaksihan ngayong umagang ito, ating pinagbubunyi ang matagumpay na paglulunsad ng mga akda, book launching ng 5 sa ating mga kasamahan at sa Departamento ng Kasaysayan, Sir Lars, Ma'am Rina, Leloy, Sir Marlon, and Dr. Torres. Sila po ang patunay na ang DLSU History Department, ika nga ng mga millennials, katulad ni Sir Joey Jimenez, ay Pet Malu. Diba? Pet Malu! Si Sir Joey po aming millennial faculty, no? Walang katulad. Pet Malu ang History Department ng DLSU. Ang kanilang mga akda ay magsisilbing inspirasyon sa ating lahat na patuloy na magsumikap, na magsaliksik upang makapag-ambag at makatuklas ng bagong kaalaman tungo sa pagpapayaman ng ating kasaysayan. Bukod sa matagumpay nating book launching, nais ko rin isama at makibanggitin na rin sa selebrasyong ito ang mga parangal na nakamit ng Department of History ng ating mga faculty pa sa taong ito. Nabanggit na ang una, si Dr. Torres sa kanyang napanalo ng National Book Award for Essay in English na iginawad ng National Book Development Council of the Philippines and Manila Critics Circle. Pangalawa, kasama po or sa hanay ng mga nanalo na young historian na katulad din Ma'am Rina Willos, Dr. Marlon Dilupio at ni Dr. Ronaldo Mactala ay yung lingkod na nanalo din na Young Historian Prize Award din ng National Commission for Culture and Arts. Ang mga parangal at publikasyon at recognition ng mga faculty ng Department of History ay hindi lamang po sa taong ito, dahil ito po ay aming ipagpapatuloy sa darating na taong 2018 at maging sa mga susunod pang mga taon. Patuloy po kami magsusumikap upang manatiling Pet Malu ang History Department sa mga taong pang darating. Muli po, sa ngalan ng aming tagapangulo, Dr. Rina Ovidius Juan, maraming salamat po sa inyong pagdalo ngayong araw na ito. Maligayang Pasko po. Manigong bagong taon. Maraming salamat po. Mabuhay ang DLSU History Department. Maraming salamat, Dr. Arley. Dahil nagbilang na ng mga achievements ng ating departamento rin ng ating may nakalimutan din ako sabihin. Kasi yung government agency na pinanangangasiwa ng ating kasaysayan dito sa Pilipinas, yung chair niyan, galing din sa aming departamento, si Dr. Ines Calante, no? Former chair ng History Department. So, yan. Nako, maganda. Ako, nakikita ko napaganda ng vision na ngayong sa pamumuno din ni Ma'am Rina Aurelius Juan ng mas marami pang produksyon ng mga ng ating mga yung kumbaga yung collegial feeling at yung conducive environment para makapagturo at makapaglimbag ang mga faculty natin, Van. At ako, mas nakikita ko mas magandang vision, nakikita ko na yung pagkain dun sa likod. Yan ang malayo ang tingin. Sapagkat maraming manlibro dito, hindi naman tayo
nabubuhay, nakakain, yung mga diba. No? So hindi na Ang namin ito. baliktad dapat. So, hindi na namin papatagalin, no? Kasi nakakakita na ako ng mga taong galit. Oo. Galit? Hindi na ako. Ayun, oo, may pulong din yung faculty mamaya. Pero wini-welcome natin na makisalo sa atin ang ating mga bisita mula pa sa iba't ibang lugar at pamantasan. Nandito, actually kakaiba itong ating holiday gathering ngayon dahil napakarami nating mga bisita. At nakita ko yung pagkain. Oo. Si Wenz Reyes ng no? Nandito, PNU. Philippine Normal Oo, si Tara Reyes ng Archaeology ng UP. At saka si Ellie. Si Ellie, kasama natin. Si Ross Costello ng UP Department of History. Nandito po siya, no? Sino pa ba? Ang dami, oh. At syempre yung mga yung ating mga faculty din na si Sir, Ayun. So, tinatawagan po natin. Maraming pong salamat sa ating mga nanood. Mabaya, babalikan ko po kayo dyan. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang DLSU Departamento ng Kasaysayan. Mabuhay ang Kasaysayan. Isang makasaysayang mga po sa ating lahat. Maraming salamat. Muli, tinatawagan po ang lahat ng bahagi ng Departamento ng Kasaysayan, ang mga Kaguruan na tumungo po dito sa harapan para sa ating group family picture. Kasama po natin ngayon si Dr. Rina Aurelio Swan, si Dr. Lars Ubaldo, Dr. Fernando Santiago, at yun, si Dr. yung mga tao po, yung mga hindi pa pwede na po kayong mauna. si Sir, kumain po, no? Si Sir Dr. Santiago, si Sir Joey Jimenez, nandito rin po. Kayo po ay, para hindi nyo kami panoorin. Si Dr. Bascara po, si Dr. Claudio, Dr. Torres, sige po, si Dr. Omel Hernandez. Sige po, bilisan na lang natin para. At si Professor Makapinlak po. Sana huwag masira yung stage. Ready? Okay, ready na po. 1, 2, and... 1, 2, and... Smile. Big smile. Tinatawagan po namin. Tinatawagan, okay ba? Tinatawagan. Okay, ready? Pakdekana? Tinatawagan ang pakdekana. Kulayin ng mga ayos. Oh, mas maui. Mas maui.